So ayan, good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Pupunta tayo sa Binmali, Pangasinan. Dito sa Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. So ayan mga ka-road trip, dito na tayo sa simbahan ng Binmali, Pangasinan. So tara, pasok tayo. So ayan. So ito, kita nyo ba yan? Oh, diba? Ang bayan ng Binmali. Ito yung simbahan nila. So ayan. Yan, simbahan ng Binmali. Kasaysayan itong simbahan na to. So tara, silipin natin dito sa loob. So pagpasok natin dito, meron tayong makikitang giant bell. So ayan, no, sipin mo kung gaano kalaki itong bell na to. So ayan. So ang nakalagay sa bell ay ito. So basahin natin. So may shadow. Hindi natin na. So ayan, Ciudad de Purificación. So ayan, nakalagay dito sa napakalaking bell. So ayan, no. Yan, yung bell. So ayan, nandito tayo sa loob ng simbahan ng Our Lady of Lourdes ba? So ayan, pagpasok mo makikita mo kaagad dito sa bungad ang ganito. So ayan. So may ongoing na tayo pwede masyadong mag-ingay kasi may nagdadasal sa loob. So yan. So yan, lapit tayo sa loob. So yan, kung makikita mo, may malaki siyang fan sa loob. Diba? Ang ganda ng pagkagawa dito, oh. Isipin mo kung paano nila ginawa yan. So dun sa taas mayroon tayong parang barandilla. Parang terrace siya sa taas. Ano bang balkonahe ba tawag dyan? So yan. So diba? Ito ang chandelier. So ang napakalaking chandelier. So ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, chandelier. Oh, ganda. So nakailaw lahat. So ayan na. So ayan ang simbahan ng Binmali.
A few minutes later. So ayan, ang simbahan ng Binmali, Pangasinan. So ayan, ang makasaysayang simbahan. So ayan, no. So mamaya papasok tayo diyan sa loob. So, di ba? So andito tayo ngayon sa Binmali, Pangasinan. So ayan. Dito naman yung pinaka-plaza nila. So ayan, ang plaza nila. So yan, yung plaza nila. So ikutin natin itong bayan nila. So ayan, no. Meron pa silang parang pagtambayan, up and down na tambayan dun sa taas. So tara, silipin din natin yung pinaka, may fountain din dito. Silipin natin yung fountain nila. So teka lang, fountain, mayroong Japanese koi. So man-made fountain. So tingnan natin. So ito, ang man-made fountain nila. So ayan. So marami nakatambay dito, oh. Dito nagtatambay. Lalo na pag may paso ito, maraming tatambay dito. So ayan. Bumigay na rin yata yung fountain nila na nandito. May malaking isda doon, bangus. Tingnan natin kung may isda dito. Ayan. Oh, diba? Medyo may kalabuan na yung tubig. So ayan. Yun, ang laki, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang museum ng Binmali. So tingnan natin. So ayan. Dito marami ka makikita mga bangus, inihaw na bangus. So ang haba nito hanggang doon, puro bangus. Ayan, inihaw na bangus. Meron pang dalag. May dalag. Magkano mga ganito, madam? 70. So ayan. Pati yan, magkano naman ganyan? Ang laki. Ha? 150. So ayan, hanggang dun. Okay. So ayan, nandito tayo sa kanilang garden.
Baywalk. Baywalk ng Binmali, Pangasinan. So ayan. So mayroong mga pailan-ilan na nililigo na pala ngayon. Pwede palang maligo. Tingnan mo, oh, naliligo sila, oh. Pwede na rin yata. So andito tayo ngayon sa Binmali Beach, Binmali Baywalk. So ayan, kung yung makikita, o tingnan mo. So ayan, oh. Ang pino ng buhangin, ang pinong-pino, parang pulbos. So ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Susunduin natin yung tubig. Oh. So ayan. So ang ganda, ang linis. So pinagbawal yata nila, pinapaahon na yata nila. So ayan, oh. Pinagbabawal yung mga naliligo yata. So, ang ganda, malinis ito. Oh, ayan, oh. Oh. Pinong-pino. Gray sand nga lang siya. So ayan. So pinagbabawal yata yung maligo. So ayan, oh. Hindi makikita, andyan na sila. So, may nagrurubing na mga pulis. Pinagbabawal yata maligo. So yung pinapaahon yung mga naliligo. So ayan, oh. Wow. Maalon, no, di ba? So malakas ang alon. Kita, may mga basura din dito. Sana wag na natin tapunan ng mga basura. Kasi pag nagkataon, papasarado to ng presidente, problema din lang tayo. Diba? Mawawalan tayo ng hanap buhay. Kagaya ng mga nasa Boracay. So ingatan natin, alagaan natin yung kalikasan. So ayan, kung yung makikita. Diba? Magandang beach na to. So nakakabilib. So maraming mga tao. Ayan. So sarap dito, mahangin, presko. Tsaka yung tunog ng alon talagang sarap sa tenga. So sana ganito lagi, mas masarap tumira sa gilid ng baybayin. Diba? Ganda. So ayan, may pulis na dumaan, no? Diba? Pinagbabawal yung maliligo. So sinisita nila yung mga naliligo. So, sa ngayon, bawal yata maligo. Rescue siya. Diba? Maganda. So sa ganda ng buhangin, tingnan mo naman ang buhangin, oh, pinong-pino. Para siyang pulbos. Pulbos, oh. O, di ba? Pulbos siya. So, ayan. Yung iba, hindi na nakatiis. Hindi na rin mapagbawalan ng mga pulis, oh. Hinahayaan na rin silang maligo. So, ayan, sa kabila, meron na naman. Mga tao. Mamayang hapon daw to, mas maraming tao mamayang hapon. So, ayan. Enjoy lang tayo. Diba? So ayun mga crew trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Binmali, Pangasinan. So sa lahat ng mga hindi nakapag-antay, eto na ang inaantay nyo. Tagal-tagal din akong hindi nakapag-video sa inyo, hindi nakapagpakita ng video. So sa ngayon, eto na muna ang maipapakita ko sa inyo, ang bayan ng Binmali dito sa Pangasinan. So maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Paalam. Bye!